Matapos 2 beses matalo sa bansang Thailand, taong 2019 ay muling nagbalik si Kabayan. Gustong maghiganti at patunayan sa kanila kung gaano kalakas at katibay ang mga Pinoy. Ang Pinoy ay ang tubong mid-sayap Cotabato na si Romshen Sargilla alias Martillo. Di basta-basta dahil bansag pa lang ay talagang nakakatakot na. November 20, 2023, lumipad ang Team Sargilla papuntang Thailand. Bit-bit ang kumpiyansa sa sarili at tapang, handang-handa durugin ang mga kalaban kahit sino pa ang haharang. Isang mandirigma na galing bansang Laos ang makakalaban niya. Ito ay si Zoling Sovanapakdi. Isang baguhan sa larangan pero kung sa pormahan ay nakakagulat din. Bordado ang katawan, tila kakalabas lang sa kulungan. Pero di nagpasindak ang ating bida. Round 1 pa lang, lukapa na ang kalaban ni Sargilla. Tila hiniram ni Kabayan ang kaliwang kamao ni Naoya Inoue na pinatama sa tagiliran ng kalaban. At kanang kamao naman ni Casimero na pinatama sa mukha nito. Resulta ay namilipit sa sakit itong kawawang pambato ng bansang Laos. Muli nating balikan ang laban ni Kabayang Romshen Sargilla ng Cotabato kontra Zoling Sovanapakdi ng bansang Laos. Fighter just got hit, and a big left body hook by Romcheng. The Laotian fighter unable to answer the bell. In the red corner, give up for Romshen Sargilla, representing Hanwha Contingent. Ako nga pala si Kenneth Dober, Philippine Youth Champion sa lumalaban sa Bantamweight Division. Shoutout nga pala sa channel ni Manoy 0.2. Like and share, subscribe.